Hello guys, good morning everyone. This is Shane Voyager Vlogs na bumabati sa inyo ng magandang umaga. So guys, ngayong araw ay September 1 na at nagpaplano ako lumabas at bibili ako ng hair blower dahil nasira na yung aking hair blower dahil nga 'di ba pag September na kasi August pa lang, end of August, malamig-lamig na. So ngayon guys, ito yung last week ng aking vacation. So iti-take ko na yung opportunity na makapag shopping at bibili ako ng aking hair blower dahil nga po syempre mahirap po lumabas pagka medyo basa-basa yung buhok mo pagka yun nga paglalabas ka tapos winter, 'di ba? So yun guys, samahan niyo ako at titingin tayo, samahan niyo akong tumingin ng aking hair blower at yon kung ano pong brand ang aking mabibili at yung pinaka matagal nang gamitin, 'di ba guys? So sana guys, wag po kayong mabore dahil yun nga try kong mag-video sa loob ng mall at itatry ko talaga na as a certified vlogger na itatry kong hawak-hawak ko palagi ang aking gadgets para lang makapag-vlog. So yun guys, samahan nyo ako at sana mag-enjoy po kayo. So see you guys later. Mwah! Guys, mag-charge muna tayo ng ating Navigo. Ito po yung ticket dito sa France or sa Paris. This is Navigo guys. So ayun guys, andito na nga tayo sa mall. Maghahanap tayo ng pampatuyo ng buhok, yung blower. At yun, i-check natin kung magkano, kung sale pa ba ngayon. So yun guys, samahan nyo ako guys.
So ayan guys, malapit na tayo sa mismong shop ng bibilhan natin ng blower. At yun, pinakita ko sa inyo yung mga ilang shops dito na pinasukan ko kanina. Lagi sila nagsasale doon. At lalong-lalo na yung mga yung mga ibang brand tulad ng Nike, ganyan, at Adidas. Ayun guys. So yan, malapit na tayo sa shop. Papasukin na natin kung saan tayo makakabili ng blower. So see you guys later. Guys, nakatingin po yung gwardiya. Hindi ko alam kung stricto sila dito. Pay by card, huh? Yeah. I need your... So ayun guys, tapos na ako magbayad. So ipipick up na lang po natin guys. C'est à côté, madame, venez. Merci. Encore préparé. Oui, pas. So ayun guys, nakabili na tayo ng ating hair blower. At ayun, may sumabit. May nasabit na mga ibang appliances guys, kasi nga need ko din siya sa loob ng bahay. At ayun, pamili tayo ng ibang gamit guys. So yun guys, papakita natin mamaya yung unboxing niya. So see you guys later. So ito na naman po ako. Ito na po, nabili ko na po yung aking hair blower guys. So i-unbox po natin siya. Buksan po natin kung ano po yung kanyang mukha or style. So yun guys, samahan nyo akong mag-unboxing. So ito na siya guys. Diba? Ang liit niya, ang cute. So ito ay pwede siyang ilagay sa ating maleta. Ayan. Ang ano niya, ang liit niya. So Rowenta ang kanyang brand. So yun guys, ang ganda ng color, may pink, may pagka-pink siya sa ka-black. So yun guys. Ito na siya. Nasira na yung aking blower
At yun, ngayon mag-winter na naman, September na guys, so kailangan ko ng blower. Inisip ko kasi na malaki yung bibilin ko pero mahal siya, hindi naman sa hindi ko afford, pero parang mahal para sa akin, kaya gusto ko lang yung handy, so pwede ko siyang ilagay sa bag. Ano ba yun, hindi naman ako every hour na nagbo-blower, so once a day ko lang siyang gagamitin. So yun guys, ito na siya, ang cute, diba? Meron akong blower guys, at yun nga, meron pa akong mga nabili na mga mumurahin na mga appliances. Yung aking mga nabili na mga appliances na sobrang mura din, at meron siyang mga warranty kung meron siyang factory defect or something. So yun guys, so pakita ko sa inyo dahil mura po talaga siya. Hindi po siya branded, or hindi po siya sobrang yung may tatak talaga. So ipapakita ko lang po kasi ito lang po yung afford ko. Okay lang naman kasi good quality din naman itong Proline po siya guys. Ito siya. Dati kasi ito, bumili ako ng Grille Grille pan, oven toaster siya guys. Hindi siya oven toaster, bread toaster. So yun, €9.99. So yun nga, diba? So ang mura, pero matagal mo na itong gagamitin dahil nga hindi naman ikaw araw-araw na magluluto, mag-iihaw. So yun guys, bubuksan natin siya guys. Ayun. Na siya guys. Diba white? Meron na akong ihawan. So ayun guys, meron pa tayong isang nabili na ganoon din ang tatak niya. Ito siya guys, coffee maker siya. Pero ano lang siya, yung coffee maker siya, yung brewed siya. Kasi mahilig po ako magkape guys. So yun guys, tignan natin. Mahilig kasi ako magkape guys, kaya bumili ako nito. So kasi magkape ng brewed. Dami kong kalat. Ayan siya. Ito yung lagayan. Ito po yung kanyang machine. Sa halagang €9, meron ka ng coffee machine. Diba? €9 lang. So, ito siya guys. Mura. I like it. So yun guys, pag mahilig ka talaga magkape, ito ang bilhin natin. So diba? So ayan guys, gagawin na natin siya. Ito, bumili ako ng ano niya, ayan. Ang kanyang filter.
gamitin nating kape. Lili. Classic. Ayan guys, okay na siya. So, i-on na natin. Ayan. So, ayan, pa-on na siya. Hintayin natin siyang maluto at hintayin natin yung brewed coffee. Ayan. Mabigat. Babasagin kasi sa so, ayan. Lang, baka mabasag ko na to. So, ito siya guys. Diba? Para lang siyang salamin. So, nabili ko siya guys ng 59 euro. Yay! Ang mura. So, yun guys. Salamat po sa pagsama nyo, sa pag-join nyo sa akin kanina sa labas na sinamahan nyo akong umikot, bumili, naglibot, at ayun. Thank you guys. At yun, sana nag-enjoy po kayo sa aking vlog at thank you again for watching and salamat po sa inyong lahat dahil kung hindi po dahil sa inyo ay wala po ako ngayon dito. So yun guys, please like and share, comment na rin po sa baba, paki-comment na rin po sa baba kung ano po yung mga gusto nyong i-comment dyan at yes guys, paki-hit na rin po yung bell button bell all guys dahil para po ma-notify po kayo sa mga upcoming videos ko po. Thank you guys for watching. Mwah!